Hayag po ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez na nadagdagan po ng nasa 2,000 ang sahod ng mga job orders employees sa lungsod ngayong taon. Aniya mula po sa 9,000 kada buwan noong 2022, umangat po ito sa 12,000 noong 2024 at ngayon nga po ay nasa 14,000 pesos na. Naisa'y katuparan po ang karagdagang sahod ng mga empleyado sa inipilasang Ordinance Number 2301-2024 o kasama po yan sa annual budget for 2025. Dagdag ng alkalde, ang pagtaas ng sahod ay patunay ng pagkilala ng kanilang kasibagan at dedikasyon sa trabaho ng lahat ng mga job orders. Marami sa mga empleyado ang nagpasalamat at nagbahagi ng kanilang kasiyahan dahil sa magandang balita sa pagpasok ng bagong taon para sa kanila. IFM News. IFM News. IFM News.